binuksan nitong January 14 ang Filipino Shipmates Monument na matatagpuan sa Waterfront Road, Subic Bay Freeport Zone. Pinangunahan ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang seremonya kung saan kinilala ni SBMA Chairman at Administrator Eduardo Jose Alino ang United States Sailors Alliance of the Philippines sa pagsulong ng monumento bilang simbolo ng pagkakaibigan at pinagsamang kasaysayan ng mga Pilipino at Amerikano sa hukbong dagat. Ang monumento na pinangunahan ng USSAP ay inialay sa mga Pilipinong mandaragat na narekrut ng Estados Unidos mula 1901 hanggang 1991. Tinatayang mahigit 35,000 na Pilipino ang nagsilbi sa US Navy sa pamamagitan ng mga recruitment center sa Subic Bay at Sangley Point. Ang Filipino Shipmates Monument ay nagsisilbing alaala at pagkilala sa sakripisyo at serbisyo ng mga Pilipinong mandaragat at sa matibay na ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.